nag-aayos ang inyong ate girl. Today, dahil na may errands ang inyong ate girl. Dahil nga, naimbitahan tayo for a taste test sa isang milk tea shop. Yes, coffee. Sa isang milk tea and coffee shop. Ayan, so super overwhelmed ako today dahil nga, mabilisan lang to, Chrissy. So, nag-check ako sa social media and then they have messaged me na kung pwede daw na, diba, ma-invite daw ako. And girl, ako naman super kilig ako and hindi ko yun unexpected yung super unexpected dahil nga girl, dream come true, diba? So vlogger, yes. So ayan, nag-ayos pa lang ako and yung aming call time is 5 PM in the afternoon. So ang oras pa lang, ay meron na pala ako, diba? So alas 2 pa lang and mahaba-haba pa yung time ko para mag-prepare. So kasama ko si Jowa. Yes! So update ko kayo mamaya. And by the way, Chrissy, this vlog is a random lang. So, some days in my life. Ayan. So, a few moments later. 1 hour later. The next day. The next day.
matan.